Magalan mo naman akong bukini. Ligatas ka pa mga digbe. Utawan mo naman ako, Bimi. Yo, dili na, di ko na pakarayon. Yo, please. Dahil ka na magbakal na kape, sa may kape pa mga digbe. Right. Bye. Ano yun, ano? Jake. Jake. Jake, ano ba yun, mo?
Ito, isanapan ito. Dito ko palo, natin mo, Pakitulo ako yung lalaki.
Salamat dapat. Ay, hindi bukas. Yung sa gusto Kailan ba kita, Jay? Hold on.
na magpapalaban. Buwan na magpapalaban. Naglupo ka lang ba? Wala yun. Ano? Wala ba yun ako dito? Wait, yan. Ayan mo, guys. Wait, ano pa dito? Wait, mo sa skill. Wait, ba? Yan. Okay, on that side, really yung Pa-click ka na siya na play. Hindi mo ba yan? Ano? Hindi ka nakadalaw naman. May tiga mo din yung kapila ko naman. Ano ba? Ano? Puso kay Stephen mo.
Parang maganda yung menu. Ayan, marami kisunod. Kahit pa ilang piso kahit. Kapasi ka na, Jay. Wait pa. Eh, klaro pa siya na. Mali ka na. Hindi na. Masaway ka. Masaway ka. Hindi na ako nga. Hindi na siya mukhaan. 5. Kaloka ka. Ako.
Monsieur, kilo. Kilo. Yo, kaya ako lang ako. Alam mo, yan yung game. Parang black sa'yo. Ano? Ayun yung YouTube. Oh, ano yung pang-urong ba sa doon? Pero pinamali mo. Ang awan ng Quran. Ikaw.
Ini na lang. Ayun yun naman po. Makauna ko na. Hindi ka ako ba ko yun? Baliw pa. Naman. Tulog. Hindi mo rin ako tulog. Yung paano naman ito?
Wala sa kajek. Ay, ako ito! Last one. Ay, ano mo? Ano pa ito nito siya? Huwag ka mag-open. Huwag ka mag-open. Mata. Nakatay. Kasi ano yun, para magmahal Marami yes, mas madali naman ang Jason dyan. Hindi ako nang hindi ka Walo ka ba, no? tayo mo ng dalawa. Ulit ka na, Lo? Open. Ulit ka na, Jake? Walo ka ba? Ano ba rin ito? Pero ang pagkakita ko na. Ang tawag na bang hirap? Hindi na comment pa dito pag mag-arrive siya. Hindi ako may hindi niya yan. Ano ba kayo tignan problema? Ay? Or Balik mo sana. uy, ay muli na bubuling.
ng PR. Ulo, love you. Ay, wala ba na isang boss, yun. Happy. Smash. Yan. Iya, puti iya. Ano, kasi, mura ito, yung mura, ito pa dito yan. Dali yung maano, may iwasan video sa para ma-try na. May bakal mo yun. Naalala, sabi nga doon na 19, ano, Mura yan. ilan, 19, ano, hindi, kapakal. Ano na yung ko? Biwang ito. Pero yan, pero, Kaya mo kaya ang kaya sarama? Apa niya na yung tabo?
Wala, di na. Ako lang si IPC. Oh, baga. Oh. Ako lang po. PPE. Ako lang PPE. Picture ako lang. Wala ma. Woo! Bak. Ano po na? Yeah. Kasi, yaw lang yaw ko doon. Wala na kasi ang sa SBI. So, wala na tumaan. Saan na yung Wala pinito. naman ang ginagawa. Doon. Let's try it. Pagkalas na sila. Guli naman, guli naman. Wala na zero. Dito. Uy! Lubi! Lubi! Iba mo nila! Uy, yung wala na sila birthday! Zero. Ano ba ganyan kay Maro? Uy, nakulay ko! Nasuot mo! Kasi yung paano. Yun ang Lahat niya. Marami. Lubi. Tapos kay Panin. I know. I know. Lubi. Ako lang din. Ako lang din. Sa baseline. Kaya nagkakalit din ako. Isipin ko lang na. Tapos ano pa? Wala ka din na. Ito na. Ano pa? AS. Isip ko lang ng ika-Facebook ko. Bako. Ito. Ayan, Ayun, wala na siya. Mag-teleport ka na naman. Oh! Tinititan rin ako lang muna. para mag-quality nito. Maski matuloy mo ba nagpakuha? Pwede ka, pwede na. Nakuha ko na naliyan ako ng sama. Siguro daw ko ba? Nagpapira si Steve at dati. Sarap pa rin ito. Wala naman yung race Oh, zero. Zero, 16. Zero. Ako, zero mo. Hindi pala tandaan naman yan. Ay, wala pa siya nagpunta. Ano po, ikaw pa. Oh, zero. G. J. Baka.
May palitan. Hindi namin alam. Wala pa ako, wala pa. Tingnan niya nila oras. Ano daw, sabi? Narubak grade. Narubak yung grade. Ito daw, namulat ka naman. Alas, meron mo yung boss. Ikaw mo dyan, where is the location of the Nakasaki? Wala, okay. Medyo palitan mo grade. Hindi ako makuntaro. Bako. Hindi ako makuntaro. Ini yung Minakasaki. Ini yung Minakasaki. Ano? Kuntaro. Grade 5. Ito wala. Baba. Ano? Oh shit! Oh shit! See? Diba? Mati na ba ito kamaki? Yung pula. Nila. D4A-I-T-A. Alam mo na sa ano? Ikaw, Ay, ba ka din? hindi ako pumunta kami na. Ano? Ito wala. Wow, nag-break on. Ano mo ito na ang picture? Stupid! Ayun nga daw, sige makabasa daw. Parang sa duwa kasi nag-spam. Hindi, yun.
Luwang Oo. pagkat. Luwang kopya po. Parang ikaw, pangumusay ko. Ako, puro kapiligan, mga kamusay nyo. Ito si Jade, Jade. Hindi pa na kung ano ko, papaano. Okay? You are so poor. Jade, pati ko maharap. Good, eh? Ito ang pinag-olog mo. Mag-iyo ka daw. Ako, bibili. Udah dengar kemana iPhone mo? Jade, pag tayo yung pinanaw, ano yung kailangan mag-isip? Dapat tanong. Ano ka mag-use ka na pag sumuka yung pag-ino? Wag ka. Ito bukal. Wala kami ng email sa platform po. Pag nakakyo ka na o sarap-sarap na yung email, Wait, ability. hindi pa nga rin. Secret ability. Let's go. Hindi na ba? Para sa akin. Pati ko muna sa lento ko pagbili. Hello. Abang gini. Ano ang buling? Yung pas may hindi na mag-direct ang practice niya. Marami na pinakamakari. Ayun ang pangyasigil na hanggang Maria. Paano yan o? May ba nandito? Ano bilin mo eh? Ano, mag-return na. Ano lang, oy? Paano yun? Ayun. Paano nga yun? Punta sa Jiglug, ako tayo, hindi. Ito. Ano nga? Siguro bro, gamit mo. Para mo siguro, Chico.
Tinda. Oh, parang mababot mo. Yo! Lang, ganun yan yun. Tama. Yo! Naging kong ka na, Yo. Ayun. Sa'yo man na. Uy, parang ano, maganda na ako. Gulo ka na? Piso? Lumang piso? Oh, main ko ka. Wala akong kita ba? Ang tawag eh. Kaya magulugan na bagong piso. Kaya ako. Uy, uy! Nasa yung teleporting form. Nasa yung teleporting form. Kaya gini-report. Ano ba yun? Yung Oh, gano'n. lumang piso. Lumang piso yung ulog mo. Kaya pagulugan na bago. Meron ka yan. Ay, ito. Basta na siya, hindi ah. Napakaya nga ito nga. 5 minutes, piso. Oh. Kira ba yan ko? 20. Ito. Teleporting form. Kung tubig ito, So, ang lang asap ko ito, yung ano na kuma? Stop. dapat na naman yun. Ayan, nilibong ko sa isa. Yung nagkatulog ko, gusto pa ka mag-pronounce. Kung kakya, ako na naman kakya, kaya ako kaya ako. Dali, upo ka. Dali yung dami, Para tayo puti eh. nabukod, alaw, ito na, Mag-lord ko, mag-uwi, nakasabi ko. Uy! Hindi mo daw may magtulog ka, ano ka ba? Uy! Uy, sino? paano ka tayo? Parang gawin mo sa lugar kayo. Talk to back, ano may, I know may pag-sisa dito. Okay, bye. No. No. Hindi ako tayo mga. Hindi mo kami.
Sino ka na? Oo, ano yun, pwede rin. Teka, wala ka. Ah, Pera board. kasi, hindi ka na sa work, so. Pera kami. Iba eh. Wala na ako magpapuro. Mas mas ba yun, hindi ko mag-work na siya. Work. Gatak tanong. Gatak tanong. Gatak tanong. Alas. Gatak pakyo. Ikaw, pa rin mo. Oh, English pilan. Wala, kasi. Wala naman. Sabi na mo, doon, kanta ko lang ako sa talaga. First try, may drop. Nag-start pa lang ako, baka naman mahal sa akin. Pwede ka na i-teleport. Pwede mo pataas. Ano ako siya? Maganda ka naman. Kasi sayang ano mo. At sa laro, at sinadari yung mga raraya na iwan. Sabi mo, kaya nakita mo. Yo, pinutuli kami ni Pira, namin nito kami. YouTube. Ano para ka doon eh? Ay, ginaro mo. May nakadalo sa hotel. Puro. Gura. Ito yan, hindi ko lang pangalan. Sa akin. Non-just gura. Matira mo. Ito na, balik na eh. Ano man, guys? Kailangan mo ito. Madali na ako. Madali na ako. Hintay ka. Nakalang ko ni Tito.
Meron ako, Pikway. Ako niyo, hindi may Eden Spirit. Let's go! Ah, ouch! Ate Sinel. Magdalhin mo, Ricky. Bakit? Kaya kasi nagtalo yun. Ano mo na? Ano? Tulog na ako na nakinibala. Infinite ang tiyo. Ginag mo na. Wala bala, tigayos na ko. Kaya lang, kumanggaray. Guys, hey! Hey! Pagkatan na ko! Ay. Ang rank email pa yun to. Sunod. Ay. Ah. Ito pa ako. Alam. Okay, sabi ko. Bakla ako. Yan, ano ka? Baka na naman ang Sumapa. Ako lang kaya. Ako straight. Masama lang yan. iba ka na, ultra jet. Wala ka na sila. Wala na sila. Wala na sila. Cut. Cut. Isa. Kanta ka ng meeting doon na yun. Ano man ito eh? Saan? Pakatog ito. May intended. Ano po? Pinakamusulan. Paano Pero mo, ano? Saan mo ito? ano yun?
Ano yun? Hindi ko mga galing. Ano message? Ano ba na dito? Sa ating video. Diba sa insert? Tapos din sa table. Then, Di ba na mo lang? draw table, no? Parang may lang. Isa? Ha? Sino mo? Ayun. Ano ko ba yan? Wala. Wala akong panyo ko. Wala. Buhat mo ako. Baka nakaban. Hindi mo lang tatawag pa. Puta ka sa siya. Hindi lang ko. Wala ka ano, mga ako kung paano dito, dahil masina ako. Ano kayo? Daw. Ako, ano lang ba? Walang magic. Hey. Hey.
Nakakagalit na. Ayok. Oh, may sad noise. Laban na yan. Help? W. Ako yung pwede, may masunod din ako. Wala. May pangayon siguro. So, bakit hindi ka Hello. What? Ano ba na yung natin? Nabulo. Bulog daw mo rin, gumawig para ako sa kaligay. Miss Muslim. Uy, Ramon! Ikaw pa lang naman ako Hindi ko ako ng pito. Aga daw, Ted. Kumbaga, may wala. Ano yung para sa kasunuban? Yung ba? Hindi yan na ganun. Yung rin. Yan ba? Ikaw na ako ang minut. Makatitake, Lord. Lahat ka na.
Hindi na may pinakita ko sa akin. Yun man. Talaga. Paano nangyayari yung ba ganun? Nakasilipad ka mo. Ano ba daw ano may... Wala nga, kasi yung nakakita ko. Sa may likod doon na short, bado. Pag-tigsa ulit to, pag-tigsa ulit magayan. Hindi na iro nun talaga. Hindi matalikod. Hindi mo nasabi. Okay. Kailangan. Dapat yung mga adik. What village? Hindi ba kayo? Ang natawan. Yan, Rito. Rest na. O yan o, pa hindi ka nang batal. Sabi mo tayo daw. Magalan ka naman ng buhay. Ano yan o? Yan, ikaw na yan o. Okay ba? Donation na lang pa. Malagat ka na sa nabaga. Ulitin mo yan. Pagbalit-ulit ka. Ano ba yan? Namitin mo ito. Ano yan? Yeah. Oh.
Sino ang gumay? Sino pong gumay? Ha? Isara ko sila. Ito sa makanya. Daling markato. Yan. Kung ano yung layabang kago. Ano walang gawa na yun. So, markato kayo yan. Ano ba yung ito? So, kurang mo ng markato. Ano, si Elgate Asio Ray. So, may pakot mo dito. Hindi na yung delay. Overthinking with running mistakes. Fishing sa Hawaii ko. Kung ako yung puso. Here, take down. Likod! Ano na sa inyo? Pagka. Alay isang. Eight. Christian ito. Ay,
Hindi ako sa pinakaganda para may ganang tao. Isuwan. Grabe nan! Ano. Pagbagyo. Mga araw mo ulit. Ay, buhay. Hindi ka nagkatulog. Ganon. Bakit mo nang buti? Doon isa na nga yung gilid ng bagyo. Doon isa na nga yung bagyo. Parang sa amin dito. Ay, yun. May buhay o ipa?
Mga bagaw ka, mga di mo short. Tutong na. Walang saraw. Oh. Iba nito. Dati nga dito, di ba may ano? Nabuha daw ng lalaba. Ano yung lalaba? Ah, No? Yan mo ulit ka? No? yo. No. Pera ako niya na. Ito po? What the day?
Ano to wala nang pinag-video sila. Ano di lang kung sila. Wala din sila. Ako na lang ako rin sa iyo. Wala din sila lang.
Nagulo ka nila, bataan mo. Ay, paglag mo. Ako ba ka nila ng bote? Huwag din magpindot. Out na to. Ano?
Dua pa rin sila, no? Linggo, ako. Tubig din na araw. Okay na to. Sino din na Yeah, eh. No more. Dagang style ko mga shimagalag. Naglalaro ko dahil CJ. Malaki yung bigla dahil hindi ko na kaya. Kaya di siya. Tama yun. Ayun naman. Ay, bilang tayo. May awit iwan. Paano? Ito na rin ako. Ang laki. Hindi, may delay. Hindi, may nababakal. Marami siya tayo. Yan ang loob na laki. Work to ko na may nakuha ka na ito. Saan siya nag-post? Chicken form. Hindi, may kuha. Ano, nakulong? Chicken form to. YouTube. Kung ako makuha, YouTube ako. YouTube ako na. Email. Itong pagkakas niya. Ito, may titik. Chicken. May sword din na ako ha. Chicken. What's the picture? Ano ba nagdadawal mo? Ito mga ano. Wala ko pala ng tika sa ito na ito. Wednesday. Ano yun? Ako. Yung may bago ko. May teleport na ako. Meron ba?
Hindi ko ano sa'yo. Nakapala ka na dito. Ramdam mo ito sa'yo. Sige. Ay, hindi nakatumbang tulong. Kasi, Yan, nasa-dress ko sa'yo. Kaya wait lang, mag-dress siya. Sige. Ano? Kaya wala ko sa Basta ko dito sumikap lang ako. Kinuha niya siya. Tapos ko pala ko sa pakita. nahulog pa na dito sa tao ko. Kailangan mo siya ikaw, di ba? Kasi, inat kasi. Kaya, yan. Yan na. Gapulan ko na yan. Ayan. Manalay ka na. Ayan. Boy kaway. Yo, duman na. Magtiko ka na. Ganyan eh. Yo. Bakit? Ito na nga. Di ba pa na? Ito ko. Ayan ang mga sa sitra. Ayan po, ganyan. Magano ba kasi? Magmatagal.
ano, wala ko yun na mga Bangin naman lang. Isa pa daw gusto. Hindi ka ganun mo. Diba? Hindi na daw. Hindi ka na rin yung strap. Hindi pa. Ito. Oh, drop. Drop. Uyang pa. Oh. Yan ang si En. Wala ka lang sa Boy! Kahit ba? Boy! Waiting na doon yun. Waiting na na yun. Bang, hindi yan. Ito makailan yun. Hindi naman. Wapo. Mata. Okay.
open. Open! Ha? Open now? Sabi ko kaya. Sabi ko kayo. Aray, napakali na kayo. Kuha ka to. Itang tulong. Actually, dito. Tawag pang tulong natin. Yun, talaga na for now. 5 minutes na. Okay na. Ako na, makalit na ako. Malas kami. Malas sa dogs. Ang hawag na lang, no? Yun, nawala ko na mga. Buwa ka to. Ano ko yun? Carrot, yun. Nakatawang carrot. Tapos na ito. Ano yun? Ngayon naman, pag nag-run-up, tapos tulog si Tupay, ang ngayon kasama ko, kapag kami nag-rock sa ano, nag-run-up, tulog, gana, yung yung buto, mauli, ano naman, yung kinakay ka. Oh, five ano ba nga? Five. Nagpa ka mo dyan, Pay? Ikaw, Pay? First class. Ako ka ito dati kung ako na block. Yeah.
accessories. Kung yun din makaisibo na, baka nasuba. Hindi ko ang case pa na bilang kaya nag-mix na malayo. Ano nga daw? Bolo. Pero, visible. Hindi ko ba't nila ito na mo raw? Wala natin. Wala ko lang kayo nila. Pero ilan wala rito. Wala ka hindi mo hindi Oh. Igual ang picture.
Particular. Sini. Oo, managyan.
You know? Siyempre mga po. Ano na? Wala niya kay Manan. Wala rin sila sa kasakaw Manan. No? Ano no? Wala na, tingin na sa no. Isa na kanina. Pagdi mo na kanina. Wala na, wala din. Wala din. Wala sa tindawat na. Wala mo. Wala na. Open man. Iba na, kakyatin mo kung yati ka na. Ano pa? Kaya yung pag-iosip ba ng tanong, gugugyo. Wala na lang, wala dikinas ako. Wala. Uy, wala. Pag-meet ka, Jay. May ganang wala sa sumbay. Yan ang mag-meet. Ay, di, ang feeling niya. Mag-meet ka, nawa, ha? Amin, ano ka kami, Sindo? May ano ba sa old sa ano? Old sa ano? Tama, grade 3. Kung niya may pasakat na ano, kukuha ni si Patapa. Gawin ka naman na. Gawin ka naman na.
Sa ano ba ganito? Kita, yung anak mo, kay mo, ngayon na po, kung ako sabihin, kung sa naubo, sa, teka lang din mga, mga sabihin din ako, sa kong kaya, bakit na ito, Hindi ka lang din makahango. Gama, atas ka dyan, kapala. Atas ka nga, kapala. O, makibor, natin sa rin. Atas ka, mando kapala, alam mo. Yung yun doon mo gano'n. Lord, di ba ka? Ayun, no. Dahil pa nga, di ba, sa kanta, pinapabalik na. Ito talaga. Ito ba? Yun ang sa nang... Gusto ko na bawa. Matangkinan. Oo, hindi mo na ba? Sibulon. Pagkakalig sa ako. Pwede ba niya daw? Hindi yung best meal may banag. Kapulog na sila sa restaurant. Yan. Grabe ng karig niya. Ang dami niya nagay ko. Lord, di ba ka? Ako na nakanina. Wala akong kaya tao sa inyo. Yung log niya. Yung gagawin mo kasi pala. Yung aalis ka. Yung mga request ka po. Yung mga request ka. Next one si Kate. Yung po hindi ka reach dahil sa ano. Buhay ito. Parang, Pag yung ano po. Yan mo. Dapat ang pakyan. Yan mo nga po. Ginamit na ng kami dito. Sumbo. Nilapit kita. Sumbo. Okay, sana. Ito, taruh ka doon ang pakinggan.
Oh, naroon ko. Naroon ko yun. No. Saban nyo. Sige. Hindi. Dalawang oras sa bago. Oh, yun yung kanina. Yun. No. No. Very. Pakyo. Napakalig sa lang. Napulong pa rin. Hindi rin si Banan. Si Palisi. Hindi mo pa din na panalig sa uran. Kaling ko tapos ko lang kayo pa kasi. Base niyo. Ako, nagpaligos na ako. Nagpaligos na ako. Ata mo na ako nagpaligos na. Madayo nga isa. Tapos ka nga ni... Dali na nga. Wapos sa nahagad na na magano agad sa wapos. Then ako wapos. Then ako wapos. Maki pa na yun mo. Hindi ka mating kamarap ni wapos. Yung pa na no. Isang nilo. Tutuwa ko. Hindi. Hindi siya nga ni pamukal si wapos. Nagyaw. Doon kami sa may bar, doon yun ang restaurant. Wapol. Makanito na yung gold. Hindi ba lang sa gold? Ano yan? Hindi na ko. La. Yun ang tunay na gold. Itong kaunin na pinagawa ko na ito. Baru bisa Yun na dyan si Cardo Tanggol. Ayaw ko kuniwala. Pusa. Mga tulo na nga ni Sinda. Ano, patod mo ng mga bado, nakasabay sila sa gilid. Kasi, may isang tiyapor. Agad nakita nga. Ang pagnawa po sila. Yung mga ito, tingnan. Pero nga, pabuhay ko na nga. Ayaw mo na. Ano, nalimunan na nag-orange na lang. Ay, ko. Dito ko sa tulong. Ay, ko. Oo. Pero magpapaputo. Pag-iwi na sa mga. Hindi mo alam. Hindi mo alam. Pag-iwi. Ya. Wala. Gusto okay. Yung mga nila. Yan ang oras ko decide. Alam ka na 55.
Alis na. Ay, nalipata ko ni Jan. Batak-batak ko mga pagkakabot ng life. Sundon na ako kang ano, kung bike ni Dominic. Kung si Dominic mo na, maluyo ng atleto na. Pili yan. Ano ba yung makawa? University ako. Ito ko rin sa mga ano. Oh my God. Dan! Di ba na ano? Okay? Ano mo? Ikaw ang wala kong isa. Napagunti na akong nila. Nagbondera ako. Yung tawagin ko na sa pinapoy ko ako. Oh my God. Ano? Zero na. Yaw pa. Tumbingan yan. Tumbingan ni. Diba, tapaliman pa ko. Bumalagit ka na siya. Ano? Tama. Ay, pag nakabit ko, pwede din natin. Napaula yun ano. Beach na yun na pa. Bro, ketika nga, paano, pag ketika nga, Minod ako na yun, no? Muda ba sila? Bibigyan nito mo. Sinigyan niya, bibigyan. Lalu na nga ko para binagka sa matang lawi, hindi mo ko tapak mo. Eh, pag iyan na pag iyan na makaling sila ko lang kilala ay no. May ba kami? Bakit? Diyan ako ng sapil. Kulang pa ito pa yan. Nakakatawa kita ako ng mga lolo. Kasi Kulang pa kita ako. Nabubuduan niya. balik kita no? Ha? Yan din ako yan. Pakawat na lang ito. Pakawat na ito. Kumilo na ko. Sino pa nila? Ikaw man ako kumilo. Sino pa nila? Pinalitan na si ano battery Hindi daw. tapos tuwagi. Hindi daw.
Buwangan niyo, buwangan ang buwan. Makatog na tong buwan, maring hindi nga nilito ko na talo. Kapag mahulog kita no, mahulog kita no. Parang natin mo. Ako, ako kita begini. Ano ko nga ni okay, so, din mo ikaw ma. Alat nga ni, ako ano nga. Alat akong wapin. Oh, kaya ito, buwan na yun. Kapag mahulog ka, yan ano, ito para pindig na ni computer. Sabi nila, uy, bawal yan. Wala yung nasa din. Yung mga ikiwala dito sa buwan, wala kong tanong kung ano din yan. Alam na ako. Ano na? Ano?
Ako yan eh, isip talaga kalimutan ko ang dalawa ko nga. Yung kasi, pero na sa nakaas. Parang lang talaga sa dua nga. Ang baka,
Parang yun. Hindi mo na daw. Ano pa yun ko? Sa gobyerno mo pa yun? Saan si mama? Dito ka na. Hindi ko lang sa'yo. Parang mo daw kayo mo? Parang mo daw mo. Hindi mo magbuga. Kaya ako maganda ko. Ako mo. Sabad ka pa. Wala na masamo. Yan ang igatapos sa kain. Ano ba matupakali pa na? Wala ko mo. Alam mo, Hindi naman ang ulan mo. Tuntay na lang. ay na, parang mo bigyan na pangalan ko to. Kami no, parang wala. Wala mo na tulog. Well, kapag ko ba daw lang din ng tulog. Nagawag mag isa pala. Ano, sige na mo rin dito. Yung si Palaw. Yung takot ko yung bukod mo. Ikaw, marindi ka ka naman tayo ng kayo. Nagbibigyan na tayo. Di ba mo na
Uy, susunod ako kakalit, hindi mo kalit, susunod ako. Takot kami mga bago, bago na mag-roto ng mga radyo. Nag-relax ka daw kami, si Bani, si Bani, nagpapalala kami. Lagi matama yung pala, si Bibi na mga ng mga radyo. Subaw na, kapag ka lang, hindi na ko ilang nila Ay, nag-uuran. Kagalan ka nga, di mo. Hindi na naman yung makakuran. Wala ko nga napansin. Robert. Tapos na yung wala na. Doon na si Gio, ilan mo? Oh, doon, ilan mo si Gio? Number kan, basta po, dito ba kayo? Wala na pa. Wala pa ito ngayon. Ako na daw ng batal. Ganito. Ako na sa kalo. Siguro sa iyo. Wala. Ako da. Yan, nabutang. Yun, nabuto. Uy. Eh, pala. Wala na, tagpaula ko na. Yung una ka ako. Ayaw ko na yung nagbuto. Wala nga, ang tulong ko. Ingat ko, dapat ka naman. Mga mata na ito. Ako lang yun. Ano, makiyo? Ano mo yung ito lang ba? Ladad ako ng oras. Ano na wala? Ang bako. Pilit mo na namin. Ano po, tinanong kita? Borang ka na. Pagpunta ka sa pera. Hello?
na to, ako parang yung dito. Lagi na to, biya. Kala. Record mo pa, kita maano mo no. Yo, to pa. Yeah. Para BBC night and the road. Shooting, speaking pa sana. Yung hanap pa ka. Nandito. Nandito ka lang binakal. Siyempre, sana. Pakala. Dynamite. Pag sana ang siya naman, sana talaga dynamite. Yung mabukol-bulong.
Kaya, ito ng gatas. Okay na ah. Okay lang. Wala ka. Ba't ka ba na sa akin? Tuloy mo rin. Dito pa ako? Dito ka pala dapat. Open my channel. Yan na yan. Ano, susukol? Marang. Binan na ito. Yan ang ugang muda. Babae, si yun. Pag-up niya, pero dumuka. Yan. Hi. Gabi na naman. Binubuan ba ako nalilay. Tuloy na. Kapayag ka? Ako, ikaw. Wala na ka nag-presto? Kaya pagkatapos sa'yo, Pero ako tayo bukeng. Walang ko, tayo. asa ka pinagabukang ka na naman. Alin dyan, pinagabukang ka. Ako tayo bukeng. Magano ka din siya. Video. Paano ang pinag niya? Pamila ka lang dyan. Ito mo. Natanong kaya, no, lang. Dito ka sa video. Payag ka? Okay, nila ka. Di mo yung tipo dito. Dali mo na ito nakalagay. Siya na yung mabayas. Alam mo kung ano ako na ako na hindi magkaroon kung pataw na
Gaya ng pinto ah.
Baka kung may galaxy ka na gabi. Galaxy, BB. Balik ang inyo, salinod ko ba doon? Puro umupi pa po. YouTube. Baka ang view dyan to, kibalyo. Bakit siya? Baka magkagalak na. Lagi na naman. Bawa kami din dito. Thank you. Masih po orto. Parang kalimutan ko. Oh, darling. Siguro pala sa likod ko. What, darling? Ridiculous na siya. Mapikon. Ako lang yan. No respect. Grace. Resolution na mo po. Motor, para ritulos. Natin daw natin.
Parang yun. May hero mo yun. Hindi ko alam kung ano yun eh. Kailangan explain mo. Kailangan explain mo. Next, hindi ko na ano mo. Dito kami na-explore. Sumuko pang kalaban. Tapos mabatiway lang sa kapitang Nakalimutan namin. Nako, hindi pa daw kasi ako labo. Kaya nga Lalaki. Pinangbalinigan na tubig. Bangga. Pati hindi pa, Tapos pandi ka kabatsunin. pati yung ano, uso sabi nga no. Pero ang kalabang ba eh. Kalabang kung siwa na bilos. Train. Pwede ka. Okay mo. Agad ako, bukod sa mga wala. Kung nagalit ko gusto ko yun na. Kaya maglipot kayo sa mga. Sabi ko na, daduang ka lang. Luto pa ako. Ulang-ulang. Kayo ko ta, kasi may nagulang-ulang.
Di ba takit ko? Hindi na eh. Gago. Ikaw kung nakabusa din. Abangan na ano ka. Ito, magaling ako. Bye! Hindi, yung white. Gago. Ay. Bye! Ikaw. Ganda na po. Nakawag pala. Ilang po white. Patulong ito ah. Patulong ito sa ko. Bro, patulong! Di ba yun ang naka-set na ini? Yung nakatik ba? Bago. Tuwa. Kasi diba, Hindi ka na mag-video. Hindi na daw. Hindi ka. Magaling ka tulog. Naka-glitch na ako doon. Nakakuha ko ang kapot niya, no? Ito, kuha ako sa inyo. Sa inyo. Kuha ko lang sa inyo. Here, what am I doing? I'm doing teaching, not doing.
Ano yan bro? Iwan ka mo. Natanaw lang. Natanaw lang. Saan nakalagay? Plastikan mo ulit kung hindi mo. Hindi mo. At nagtanito niya na. Ito nga. Yung sarap ko ba? Yung bala to. Kaya parang kukunin ko ta. Lupang kamo. Boy. Yung ba yun yung Yang buwan sa bubol. iyat kaya ka? Boy, just sinabi mo lapang. Lapandit mo sa bubol. Alam nga, nakaburo ko na nakawat ko ang buhay. Ano na? Hindi ko na. Pag nakabigbil ka na magkawat ka. Hindi na naman ang ba na
Kaya pala na nagpapabuhat. Ayun. Ayun. Ano? Kalingaw, kalingaw. Huwag pa lang kayang muna makalimutan. Ano naman pwede ng kalingaw mo? Ay, hindi mo akong kape mo. Hindi ako pala ako. What is it? Pababa. Nakuha ko pa yun, ah. Ako alam niya na daka. Ako pabuhat naman. Bago na naman. Yung ito, marami dito. Ang pangkat ko yan, parang puti na rin. Yung pagkito ng ako, ano yan, dito ng pagkito. Kita ang pagkito pa natin. Ang pagkito lang natin mga naitaw sila eh. Ano, kita ha? Tao ka na? Patay ko. Ako ang big dulog. Ako ang big dulog. Ako ang big. Ay, babayo na naman ako. Ay, lolo. Ano ba yung nagdasyo? Lolo. Ano pa? Maling bulan ako dito. Gotta go. Wow. This is the God, no? Okay, na daw. Tama mo. Ang gusto ko sa God naman. Oo, parang
ko. Ano? It's bro. Oh. Oh, Denver Nuggets. Oh. Abay, abay. Ya, buman pa. Buman yung mama niya. Maganda na. Paano ko gawin ano? Eh, No. So, Ha? Ako kan paluwas ng mama niya. Ano ka nila ito? Wala rin ako dito. Ingat mo sa dito yan. meron ako.
Ako ng bala. Kaya mo, tapos ako dito na. Hello. Gloria tayo. At ito, Open na. select, talagang makalala. Open na. Yeah. Nabubo ka mo. Wala ka rin. Print ka rin araw. So, ring color.
Wala mo napakaw. Mana nag-arang magkabuya. Ya, John. Naku, sinigay. No, no. No. Gusto mo na eh. Go. Bakit ba? Tulungan ka, dalawang go. Video, video ka lang mag-video. Ano nga nilinting ka ba ta? Ulan, makawan mo. Maganda na sa kote. Hello? Ano yung tawag yan? Ano na kawan? Ano ka lang taikon? Taikon? Taikon. Power taikon? Power. Power taikon nilinting. Ano ba ba? Pag ano ka man eh. Putang nga, tignan ka lang ano kag-number, babe. Pag ano ka man ba? Ay, din ka. Klaro ko yan. Ano yung nag-isip ka na, Jay? Sugot ang ako ngayon. Kaya Kara ko ito na ba pinali na? Ano pa ano?
Ano, di ka, ano pa lang? Ay, phone. Yung ay, buta pala sa mga only men, flowers, ang ikaw. Itigay na ini. Ay, kung sana ako. Pag yun ko na siya. Eh, nakuha ko naman yun yung smaller. Yung Ang blue. yung para sa loob. Ay, bago. Nakakuha ka ng ano, Dito lang ba talaga? box. Pilipino. Yung ano ba yun? Yun lang ang gulo siya. Kasi ano, kaya ano, uy, ang ganahan. So, ano, dito ako na natin. Kahit sila, ilagay mo. Ito, ako yung nagsinto. Pero kabihan. Ano pa lang bunako? Narinig mo na. Ay, magandang yun. Gilay mo kayo. Gulok ko. Bili ko pa. Uy, ito pa din. Sino? Ay, sa
Ang nakaruman ikaw nito. Kayo na tayo.
Open man. Ako kami pala. Gawa. May pawalat. May pawalat. Ano out na? Para ano naman? Kasi ano naman, may ringas. May ringas mo, ringas. Ano gusto mo? Heart? Kami mula nung yun ang magaling na ito. Ano nang ginagawa?
Ano? Hello. Ulol! Talilaw. Dahil ka sa... Talilaw ano? Talilaw ka mawala lang. Oo. Wala na sa ano. No, tama. May gusto mo, Mel? Mag-respond ka man, magdadagla mga buhay mo. Respond ka doon. Alam mo, madagdagan mo. Buhay mo, alam mo. Ano mo, kung tiyaras gusto nyo? Ano ka? Respect mo lang! No? Ano? Ayaw man ba yan? Bumutok po sa'yo. Hindi, may tulag sila. Siguro, ganito kung di bulan. Ito, kaya mga pag-usin na naman. Hindi ko nga ito, maganda sa lahat.
Hindi ako dyan, yun ako. Una ko, wala ko mga video, gano'n na. Alam mo nga yun. Ay, gusto mo. Yan mo, gusto mo. Nakulang na ito. Hindi ka magdaan. Ay, kaya ano yan? Sintungan na rin yan. Ano mo ulit? Sa pinakataas, yung iyok mo naman. Huwag mo sa pinakataas. Sabi doon. Si Papa din doon. Tubol. Ay, dito! Dapat pinagsyado ko ang possible ako magdala.
si Junjun. No, Grace. Si Junjun. Dapat naglulong si Junjun. Ikaw. 3 million. Ay, si Junjun ba yun? Ay, yan ang marunong. Dahil naligoy-ligoy. Parang ako. Ano ko ba? Tapos ko lang mga Boy, ito nga ito nakatransform. Ano 500 na ito? 1 yun. Sa akin. Boy, ito nga malalapit ko. Isa si ano? Si Burbu. Pag naka-transform. Para yun. Sige na Jun, transform daw Jun. Tapos pag naka-form ka pa, Para yun. Pag nakapunta ako, tanti mo na yun yung hindi ka na anin. Dalawang pirapan na buhay mo. Baby, strike. Aro, sabog ka mo. Kaya mo. Junjun. Pasabog. Walang kasi buksan mo sa namin ang ano, mail. May place. sige na, sa loob ng Alabanin nyo na to. Isa, may place. Yan ako na po. Pero pag nalagyan mo yung ginagawin sa kayo, Boom! Ito kaso pa yung English. Because, natakas talaga pumpkin ko dapat yan, no? Oo, talaga na. Ang bigyan na ito, wala mga pakita. Dali namin. Umuwi namin. Umuwi namin. Oto! Oto! Punta ka din din! Ang Batangas. Ayos na natin tayo. Maraming salamat. Hanggang madiber. Hello? wala nga yun. Tama na ako sa linda. Kung paano nga to? Out pa lahat sa Trecharos. Ikaw na na. Ay, pa dyan, magalit. Magalit. At ang magalit. Okay? Ganda ng abagaman niya, ano, ni Ginger May. Ano, Claire. Dua. Yan, dyan sa tao. Kasi ako, ano, nagdang fight ka. Ano ito? Oh my God, ay.
Impossible lang nga, hindi na siya ba? Nangakot ba siya ito? Wala pa. Kapi ang ano? Ano dyan? Save. Ano dyan? Save. Save din eh. Doon. Napakaisang pa raw ba? Kung kaya mo yan mag-ulit. Yun, ganito. Nakukuha ko ano? Kung gusto mo ba? Sino? Yung pandar yan, alam, ano, shit eh. Ito po, wala ito po. Diba ba doon na shit? Ano to? Ha? Ikaw ba ko ba? Ano ko sila? Ikaw. Kaya nabala yung isuta ko. May Emil Plaza din eh. Yung mga ng train na pagdaan. Paano ba? Kaya ano yan? Diba, hindi naman mga kabatang pag-mga mga batang. Oo, mga nakakadamit sila eh. Nakakadamit sila eh. Oh, ano ito? Pudol. Basta mo siya dito. Ay, shadow. Lemon, may body na. Mga boss mo niya.
pa. Iya, correct. Eh, betul kan ada yang luma? Oh, Berapa kali meeting kayo? Matagaw ko na naman ako. Nagpag gusto naman, sige man ako. Wala. Number 1. Number 4. Number 4. Kira. Number 4. This one. Libre na ako. Number 4, okay. Ay! Ito na ang ganda. Eh. Buka ka tapat. Tumadalo lang ako. Ata, channel, di ba kaya kontak? Puta ko niya ako ng Ako yun yung tubo.
Tama, masama siya. Ano yung batil yan? Sarap. Ako doon daw, Mel. Mel. Nata. Binaulit ko sa kami nito kasi mahuli. Ito, ano na. Ano niya na, discuss nila. Ano? Ayun. Oh, ano yun, ano Ha? Pinala. Ako nilakbit ako. Ay, kung tumaliman pa, Ilang ka? Ay, yun daw kami Gawin Oh, we go, bro. Ito. Wala mo, ito kang ibisan na to. Ako nilalabas ka, di ko na. Pero, pero mo kasi nabibigay. Tingnan din kita man. Matin na kita, mail mo. Mail matin na kita. Wala? Ganyan ako, gadaan. Kuya, ayun. Gadaan mo. Politika mo, tarot ka mo. Ngayon na palitan. Siguro yan, ano ka, bigla na ito dito. Ano ba yun? Wala, hindi na pagtagawos na ako. Iyan, dito. Yan, di kita ano. Yan,
Lugak CJ. Mahal ka, Dre. Kaya kita maagi. Kalimutan ko ngayon alas 11. Ha? Sige pa. Tapos mo sa alas 12 mo ba? Open mo. Cook the best you. Paano ba yun yung save? Ha? Dahil mo na tawag dito. Ha? Ano nito Dre? Ano yun? Ito 50K? Dahil tawag dito. Dahil tawag dito. Dahil tawag. Dito lang. Dahil tawag. Uy. Ano yun? Hindi talaga siya. Ability. Tambay na. Lato, wala. Laro. Meron ka na meron. Puro man ba? Ay, ay. Orang wala ako nito. Source, ini nga. Ang daw. Panjul kayo. Boleh nak ambil, tapi nak. Jadi tadi, macam yang pernah aku
Ayun naman di ba nagkukulit sa mga kaya hindi ko dyan. Sigurado kayo dyan. Hindi, wala mo. Buta ka lang ako. Naboy pa ako. Ako. Hindi. Abangan mo ako madali hindi niya yung talo. Wala ako ano. Hindi mo ako. Wala ako. Ito may nag-block si video to alpha. Hindi din ako gadaan. Ito bang ginitalikin ka? Okay, Lizzie. Diyan mo sa ano, sa YouTube, kung ano mo na sa mga Siya, yan to. Yun ang buta talaga ba talaga? Yung bank. Ano, ng ano, nilay na ng ano.
Matalo na nga diyahat na helicopter dito dyan. Yung may nag-send mo din sa Gmail. Hindi mo na sa isang paano ko, palibilo ko. Hindi ko muna na palibilo. Nun tayo. Nang alit ka. Break na pa eh. So, G3. Ano yung wapor? Dito?
Ano yun? Short ano? Yeah. Short. Short. Maganda video. November 29, 1898, the Malolos Congress approved the draft. Hindi ka nag-research ka niya. Yeah. Hindi ka nag-research ka niya. Tapos ano yun, i-pay. Re-research nito, i-pay 10% right? Activity mo na diya. Masal na. Dahil malilimutan kasi. So, alin sa reporting. November 29, 1898, 29 ko yan, ano na tawag ito, 28. Hindi ka nag-research ka niya mo, kita niya naman sa ChatGPT. Sa GPT. Diba? Natigilin ko sa libro. Marami ka malimang diba? Hindi na nagdagad ko. ChatGPT, repeating What mo is the naman. Malolos Oh. Congress? So, tarama. Saan mo di ba ganda number 1? Hanggang dyan lang siya. Sa libro. Diyan sa may pula. Tapos dinagdagan ng ChatGPT. Ano na dito? Malolos Congress is also known as the Revolutionary Congress. Is formed to unlock the country's elite, the intellectual and wealthy to join the Para may revolution. tema na marami Malolos Congress is the Binayari ka na sa lahat. is the one that to draft lagi ko nag-report ba da? Oo. Everything ka nag-report. Tapos sinari ni mami. Sinari ka na marami. Pero sinabi niya na ChatGPT. Ako yung mati ka na. Minsan na yung Ito video. yung tira lang. Outroad ko lang. which were reduced Basta mga bait na yung mga radio. So, kaya maano so ano kung nagpaano mayan, online exam, at mga essay. Pag pinakipin, sumaarap mo lang siya. basically singapoling are yung mabili dito sa Constitution na ginawa ng Malolos Congress ay yung tao ng Malolos Congress. So the problem here was the Malolos Kaya ba Congress ito ba? drafted doon sa Constitution yung separation of state. Separation church from state because So kaya, dati kayo ito, mahilig ko ng iparabasa. sabi doon sa article Hey bro. O paano ka dyan? Yung elementary, in-skill ako din sa, in-skill ako sa reforma pa ng mga anak ko kayo ng sigurang. Hindi sa LSBR. May, ano siya, may nag-library siya. Ano nga libro, puro ba ito, Indonesia ba, Catholic school. Dito din na Indonesia, mga dyan, sa Ilocos, puro libro ba? Tapos doon yung mga benchmarking ka lang. Nakulong ng liver rin na. Amando. Ang ano yan, mga kadaklangan, pag binili mo sa likod, mahilig mo, donated ka. Doon na din yan. Pag mga private, ano ka nila, may ano nga ni Anong sa ito, doon ko ano ka, ano ba, anong subject ko ngayon. May number yan, doon kapag na Dewey Decimal System. May number, may letter. Kung ano yung topic na binabangon mo, so exact na spot na baka dito, araw mo yan. Pinadaan na topic. Ano pala din ang araw sa ito? Dali, mga political science. Kapag wala na dito ng libro. So yan pa, ano, pagka-public mo na pa, na magkagulang ka na, paano siya, na donate, mga donasyon na, at society, sa likod, na donasyon, Ay, napagsuling class. Alagun lang lang sa Oo, online class. Napundo din, nag-report yun. baka na walang isignan. Naroon ako mata.
maganda. Yan, sa baba. Pero ito number ka sa Bulgar? Ha? Para ko? Apple. Wala lang na ito dyan. Nakatay. Mabaka. Apple. Dati din ako nag-grab. Action na. Pag support sa'yo mo na, ano mo, makulo na ano nga yun, yun, lalo ba kayo nito? Ang kontrolsiyal. Isay. Isay. Ano nga ito mo? Pakatulong ito. Kutsi-kutsi, na. Ano nga yan? Ay, tuloy na lang kami lang kayo nag-i-dilig yung kayo nilig. Bababa pa nga ni Andiyan, no? Kailan mo mababa yan dyan. Pag minsan nga, ibabag niyo, marunong Ano nga yan? busy.
Ay, go. Yung mga yun. Gudali yan, gudali. Ay, ko pala. Go! Spider-Man. Spider-Man. Ang dami na. Yun na pala. Paano magandang ito? Ano si... Si... Ay, yan ang mga tao nito ba? Bakit undo yan? Spider-Man ako. Hindi ni pero Spider-Man. Uy, Spider-Man. Ay, alam mo na, when the neighborhood Spider-Man. Uy! Idea, good job. Dali, ito, no? Baka mo na, no? Sila ko tipo. Ano ba sila? Kasi ikaw, sinigatan na Parang mo nito. Ay, na lang. Oy, kumain na. Yung Spider-Man talaga ako sila naka-space so. Shield. Paano kailan ba? Wala ka din.
Hindi ka pa siguro. Pero nagpapakaman ko po yun. Bakit ko? Ay, kasi ako. Alam mo na, this is my nag-ibig. Pwede na yun, pwede na. Puta, may layo nga niya ako. Pwede na makinig. At duwa ka. Duwa ka kayo. Bakit na lang po kayo ito? Ang good ba kayo? Yeah. Dio. Dio. Kasi ko naman. Kuya, ay daw Masala kayo diyan. Ang gawin ako. Dok, ako. Siguro ko nga, hindi. Sige na ba? Ako kayo, nag-ano-ano nga na ako. Spider ka. Ay, ito yung baga. Bakit ka ako madalas mo? Sila. Sila na at siya yun sa cellphone.
Hey, may gusto ka pa din? Wow! Audio! Wait, wait. Ay, gagawin nga yun. Oh, Ay, dami na. Puta na, nag-park na. Nag-let lang ako. Doon lang. Lang panalo. Uy, ba ka kasi? shooting ko na shoot kami. Sa 5-5 na sa ay, bawal mo mag-end. Ikaw, pinag-ano na kami wala rin. Wala nga po. Wala ka marinig ko po. Ayun mo. Ang ano mo. Hindi ka nagawa na mo. Ayun na mo. Hindi ka nagawa. Ha? Ano shooting mo? 1-6? iPhone? Wala ka na.
Yeah. Yung mga papalit tayo. Ano, naglalaro na sila na lang. Naglalaro. Naglalaro. Masin ba kami hindi? Masin ba kami hindi? Yuri. Asin po mo. Yuri nga, repair mo. Yuri. Ito ba? Ikaw kamalita. Ito. Anan. Dali na. Dali na. Wala ka ba kayo? Sudah aku garing ko kan. Sa WP. Dia pun WP. Ay ano? Ito lang yun. Teka, teka. Ako po hindi ako ang gamit ko. Oo, pero po. Here. Sa parahit ko Ikaw pinag-Facebook mo. Ikaw pinag-Facebook mo. Ano nung dalawa? Here. Ay, hindi mo din magagamit. Yung bagay ko, ay, kung dua, Ano mo? Ano mo na nag-discipline ka ba? No?
Saan talaga yan? Sige, ano ba? Ano ba? Hindi ko ma-imagine sa audit markyo ng ano, WPA. So yun niya, figure strict niya pag edit. Nice. No, muli. Ayos mo ka. Sleeper na kabel mo. Ano mo ka sa computer? Hey! Ako ganito yung ko nila ng ano. Pinasubatay ko mga kabahan. Wala ganda pa dito. Nagpapal ka kay Diyan iyo. Iyo. Nagpapal dito. Wala. Daw ba? Yung sa mga kanila yung Oh, open mo tabi. nagpapal tayo ni Nash? Gugutom ko yun. Kaya paano mo magpataga? Galalian. Gusto mo kayo sa Lord, di ko alam.
Ito ka. Ay, salamat. Hindi pala na-apply. Oh, ulit po. Yung most cake, mapinatan mo ito. Oh, tama. Yung kayo na ako pwede. Ano nangyari? Ano nangyari? Betul kaya ini. Betul kaya. Hindi daw, ayun daw, gabi na daw. Tepon ini. Apa Islam? Ano ba ito yan? Nah, ilan din ko na to. Ay, sorpresa mo. Tepon mo na. Pupunta. Nice. No question about it. Kuan ang nakalaan. No. No. Yeah, Yung cute. Oh, lain na ini. Hello. yeah, pwede ba ito? Hello. Hello. Oh.
Meron ba ay don't feel single ka? Yeah. Dua pa tayo. So, Okay po, lalo. Nagawa pa tao. Ang bulta. Hindi yan maganda. siguro, ay, Ano ba talon? Ako man magkaon yan na yung pwede hindi ko bakal ka. Tingnan mo ba? Kasama mo yung Oh, parang kinakulaw. Dito kami, dito. Ay, ano ko? Bubay ya ka. Ano? This number is
First time. Apa yang Pak? Masuk ada? Ano daw tayo mo? Pamilya ko dyan. Ano pa lang biya? Ano pa sa lumpia? Pinakainit ko lang yung mga pagmagano. Mahirap tulog.
Yes. Hindi mo na magkakaroon ka na ilang tayo. Alam ko lang pala. Ganda, no? May gusto dito. Naparating yung ano. Ito yung ano yan. Balik, madali yun. Ano? May follow the one. Look. Ang 50 man yan. Ang dapat ko ba ito? Look, what's going? Napapaganda yung yoga. Kaya pinakita ko pala ito. Ha? Ano ba na kung ganas? Oh, top-down. Pinakalang kayo.
Maghanap ka sa case, dyan ako, nagsisimulong. Hindi lang din ako makukulo. Hindi nga lang, ano ko. Hindi lang din, no? Pinakainit mo dahil na nakay. Go. Para ang ibalik na katawang gamit. Morog ka ng ibol. Alam mo kaya kung gusto mo marami. May espada sa kalikod. Pwede. Morog ka?
din ako nanonood mo, bago na rin doon. Ano, ako doon, doon. Doon sila sa mga at meron ko yung bagay mo. Huwag daw ka doon sa kayo. Yan yung pag-aagad ko. Wow. Nabitag mo. Ano ka po din? Ano may ispadal? Ano mo? Ano ka po din? Yan yung pag-aagad ko.
Ang wapo. Waffle. Wapo pala. 100 grams. Bayot ko naman. Ano si Kira? Magano ka? Thank you. Sa inyo na naman. Ayun. Ha? Si Tash. Sa taas. Ay, ate ako ka. Ha? Ang tigil. Tatanda mo naman. Turi. Ano? Turi. Plastic yan, tayo ka. Meron, tingin pa. Kamusta niyo? Nag-reverse ako doon. Ano ito ko? Wala yun. What sugar? Ano ba ka naman eh? Ano nga mo?
Ano man ay? Iba ko. Ako, ibaman. Kulay blue man siya. Ibaan. Naman yan pang silicor. Nene! Ang kapatid ko na ako pang silicor. Ano nang may kisbilig mo? Sa iba doon mo. Ano yung garden? Ano? Kaya yan, Bye! Yan na yan. Hindi pa naman hindi naman pala ng sila ko. Ito, please. Oracle eyes. Ay, ito ko. Pakalaban ng labo. Hindi yun ang pinakainit ko. Asa, kadulag na ko. Kahit, lumaan ko na. Paano yung fruit ko? Report? Ako si Vito. Ay, say mo.
Hindi lang ang sinunod. Hindi lang ang sinunod. Makulong ang sinunod. Para panaan. Oh. Hindi lang ang sinunod. Trabaho sinunod. Supaklit. No. Hindi mo bukasan. Hindi mo pagpupul. Oh. Yan. Yan. Ano ba siya? Robert. Bukasan mo na. Wala naman may makakaabas. May pangbadil sana. Makulungan ka ng gamit. Tumagas. Pagbabaka na to. Ito to. Yang itu Bukasan mo na ito. Wala ka naman may makakabas. Go. May pangbadil na. Ayan mo. Lumabot yung content mo ko. Ayun, may pangbadil na. Hindi no. orang lo. Pangbadil na. Orang Laro ka nga sa'yo. Ipati mo mura. Lalaw na. Oh, ito to. May pangbadil ah. lo. Open mo ito go. Ako doon. Sa taas. Kaya mo kayo sa Paano na awas ba go? Huwag na. Jerome. Alam mo, tutudiri mo. Tutudiri mo, Ron. Ay, yan. Ganun sa dili, krital. Ayan mo na. Yan, sa baba. Ito. Pak. Oh, muna na, taba niyo mag-ako. Mura ko kasi yung ano ba? Ito para doon. Para hindi mo. Gusto ko pa din. Mura sila ng pumakaisi. Sumpong! Bibig ko na. Pag-ibig ka, no? Bibig ka tayo. Laki ng buwan mo. Tapos tayo ko. Fiber.
Madi mo, mabalik nila ng ano mo. Kaya nandun na kang gusto ko pa, ano. Ayan eh. Kung nalulod ka na. Tayo magpagsagang mo yung mga. Sabi-sabi ang mga yun ah. Yung bukang sabi. Ito, magpakasog ka. Mapos na siya. Pagpasa mo. Ano? Talaga dugo. Ano? Sayang, very good.
Hindi ka naman mag-stay na kuya. Hindi na magkakaroon ng talaga. Gusto mo talaga. Tapos ako mo ulit. Oo, ginagay niya daw
Nasa luba na yung tangka. Safe yun. Ayun mo, may dasal. Kumila ko ang kanyo. Wala. Yun yan. Ako po. Bobang buwan ako. Next one, Papabaria.
Wala pa yun eh. Ano ba? Kailangan din na kapag yung... Ayun. Nagatabi mo ako.
Bali lang kami po. Bukas po. Fred, hindi nga daw ako ng Fred. Ah, Fred, sino naman ako? Oo, wala na. Pero ba naman yung ginagamit mo, Fred? Napabukas mo. Napabukas ko.
Yan, sabihin ko. Ano yung nagagat ka na? Ano yung... Ano ginawa mo ng gagat ka? Ginawa ka sa babae ka. Wala ka din.
Sayang, di natakpan si Bea. Dalawa nito, so, ito po, magkakaroon.
Marcel, yung namin. Sabi ko, hindi na ko may hindi na may hindi na ko sa'yo mo. Tingnan mo ako sa'yo. Sabi mo na ay, hindi na. Kaya,
sige, dyan na mag-get up. Ha? Makuha ka. Ayun. Balikan namin. Para ilim na At mga ano mong tinatrabaho niya, ay niya sila, nagkast ako mga Dali muna tayong mga espada. Jangan. Ano yung tao para makakalat ko? Ano ba yun? Yung model pa, hindi ka pala mo.
Ano, madaro? Ha? Yung, nakawat ka kape? Ano? Mama, dadali ka sa Ay, dati may boss. Ay, wala. Hindi ka na sa tao, Robert, kung dalag dito. Ulit, ay, JJ. Aka. Robert, kung dalag dito. Ano dito na? Ano? Tama. Ano, gamit ko. Ano ka?
Sarong kape. Kasi likod eh. Yan. 4. Ikaw ko to siya na English pa sa. Pwede. Hindi ko nang gawin. Hindi. Nagtatag ako na talaga nakita. Ang hirap na yun. Teka, mag-buwan sila kayo. Ano makauba? Hindi na. Bukasan mo na naman sila. Huwag na nag-lock dyan. Ano, hindi mo nag-lock. Baka pati, Ay, saan ba din sa dulo? di pati, Karera. iba din mo. Ulit wala. Awitin ka na lahat. Kailangan ko na kanan mo. Nasaan ka ito visual? Wala. Pareho ito, kapos na na yun. Kung na nakaistan dito, hindi naman niya paganda. Kasi kung wala na siya ako dati, mundo. Baka pagkadalagan siya nakaistan na pagka ay nag-spirit ka. Sa kabulag na. Ikaw ba ito? Yung nga, ito yung mga sista Ikaw daw. na yun. Ang kaya nagsasabi sa Hindi. pero na to, say, pwede, iyo.
muna di kuya di. Siya din. Para mo pang magkaya. Ay! Oh, we can the eyes. Why not? Vivo. Video ko ba naman bawa dito. Bawa dito. May mga kalaban sa dyan. Ano ko ito mo siya? Ito. Football. Unang ginawa niya ako. Siya ko gawin niya. Parang hindi mo man siya magpapalala. Ako hindi. Ako dati. Ako dati. Ako dati. Mabuti ko kay Bero. Sama. Open mo dati. Wala mo dati. Yun, nakasunod yun. Yun. Babalik natin. Paperabo. Ako sige. Lang dua. Nakira ako. Yun, naksit. Alam mo na. Yung mga pag-baseball. Sa banda na yung plato. Narinig ka na, iyo? Sabi mo,
Bigat upuan. Bigat upuan. Oh, zero. Ano yan? Hindi na ako, hindi na ako. Ako dia muna, bigyan. Hindi ko mo ba? Kapira ka. Ano ka na yan? Kapira ka di. Malo ko sa ulit yung malo ko sa ulit. Pinawin na kami ni Cash. Kaya doon yung bigat zero. Ito. Yung bumusigis bigat ko mga pero mo ano nga rin yung Tatong kami, tatong kang kamot mo. Wadagdag kante, guys eh. Yun, bigat salikan, bigat Uy, yun, bigat zero. Zero na po. Hindi ko mo rin na. Laki. Ano meron ako na Sino ka ba? Ito ba ako gano'n ko eh? Ano, US ko, no? Hindi na. Kapan nagkami maraming queue pa. Asam nga bang napanghisit ka? Nakaraos ka? Nakaraos na rin. Kaya sa kapila bayan. Kaya nga, hindi ka magkaroon na napanghisit siya. Nakaraos. Oo. Nakaraos mo tao. Sige nga, nakaraos. Kasi ilong ka. Saka na sila sila.
Serangkan lapanya nggak di bisa lo pengaruh. Mga tiba na. Sunar na sa'yo. Motor na sa'yo. Sunod na ba? Sunod na ba? Kami nanday. Bakit ka nabigay sa 300? Ano? Yung Ginagawa ko dyan. Naipo na si ate, oh. Nangain ka na. Yo. Anis ko na mo. Ano? Skills. Shadow, ay sa ano ito? Hindi siguro ko ba? Skills. Hindi niya magkikita. Lord. Oh, no. Tara. Ako talaga, papakita ko yan. Meron dito na ako pang ano yan. Wag mo ba? Meron. Oh, gusto nyo. Oo, parang bata kita. Nag-inom. Diyan ka na po. Meron, please. Nagawin ko na sa loob. Kaya padinig ako, ay, hindi ba nang grabe? Ano? Sensyon kayo. Wala ka. Panas. Kasi ang naman. Hold on. Tapos ko yung kulit sa mga tao. Sarano na. Ako. Sabi na. Ano ba yan? Hindi pa nga. Ba't kita buka? Sabi ako. Sabi. Para daw kita mo isa sa pinta. Ang ganda. Sabi niya ni. Ano pang gawin mo? Lumong ko mo, hindi?
Gana pa itong blue. Pero pag nalawag ka, ay gawin sira. Kaya pala na Yan yung kausap yan mo. Huwag naman ba? Wala mo yung challenge ko. Pauna na sila kami. Teka naman. Kaya kawati na ng isip. Hindi naman ang susundi. So, sila mo. Bakit sila? No reason to continue. Apa nak aje? Apa yang nak? Dito, kita isip naman. Dito. Allah. Isip ka? Pero,
Santo din. Okay. Student swap. Sino gamer? Ayun. Bubukan kita. Okay. Hindi ka lang na. Ano? Out na sa squad. Upload na yan mga rin. Upload mo. Ako lang nga hindi ko buhat. Kita na nga cellphone. Kapera ka, boy. Siyete. Plasto. Wala na ako, eh. Dito na, eh. Ah, eh, magiging happy lang po. Ano ito? Eh, magiging happy Ako na lang. Ginawa ka. Alam mo, tinindagin ko sa Diyo. Okay mo? Oo. Tinindagin ko naman. Mga kasi yung manok ko eh. Hindi pa mag-gusto. Siguro gusto mo ito. Nangiiwal pa. Nagiging. Hindi na ako. Puti kang lagman. Pero mas sikita ko na nito. Nalay ito. Wala. Wait, di na sa ako. Wait, sorry. DJ? Maganda yan. No, si Jam pa to. Pero kung matibay na kuya ko, kuya ko. 100 wins ako. 140 wins ako din. Kaya all week yun, dyan ang kalabang kung kapulo. Hindi ko mag-ikaw. Ang tawag mo kasi ate. Paris, gosh. Lazy tao. Nasyal mo pa nagdudog sa inyo. Mga Ibo. Oh, no, si Gigi ka lang, si Gigi. Talaga, oh. Si Gigi mo mo siya. Karon, tatang ba daw panite? may drama ako. Tatang ba din ako? Laina, bata ko. Batak ko ni show. No, ikaw ko makabot. Ikaw ko makabot. 156 din lang. Kasi magpakawato. Ikaw ko makabot. Sabi ka muna siya ako tulo. Show. Tuwan, Ay, may maapil ako ibang kala. Hindi something ay love. Wala pa kung sila ng kabuo. Ikaw,
na matibay na daw, kumani ako. Ayan na yan, Spino. Gamit lang abilit na. Lakol! Ginamit ko na. Ayun. Nakuha mo na sa ano, tablet-tablet. Yung bear, ngayon ko natin bear. Ito nakukuha. Ano? Kasi ka pa malawin. Ang pares mo po mo si CJ. Laro niya. Ay, di ka Para kasi. ito ako. Ayun mo si CJ. Ano sige? Buksan mo na yung sige. Wala na. Hello? Birthday. Ya, malaki na. Siguro kita. Uy, copy dun mo siya, ano? Oo, pati ni Jinjik. Balik ka na dyan. Ayun na CJ! Ito mo po si Ayun yan, meron to yung di ba? Kaya si, ano, di ba yun? Hindi ka Jay! Ayun no! Kaya mo, doon na Jik. Bakit ka mo tumaluto ka kanya Ben? Hey, bono. Yun na! Ano mo na ka mo doon Jay? Negative to! Ano kay Banan, tapos kay ano, sa ito. Ano? Wala ko, wala mo. Yan, doon ka! Hero dito! Ayaw, ako. Doon, negative! Ano ka, wati? Hindi mo makakawat na makakawat. Hindi mo Kasi nakawat. ako. Sige. Sige, bata. Pero, durog dito. Oo, kasi ito na daw. Durog dito. Kaya mo ganda dito daw nga daw. Sige! Ako, sa tinlos, 136 weeks. Yo! Naku, yun na di natala ko. Ano ko pa nga nakita mo yun? Nakabayan na si Matibayo. Wala! Pati pa yun yan? Kumata yun dito, oh. Ayip naman ako ito doon. Doon sa pinibili na yun. Ikaw, ikaw na mag-iro. Kapag baga pinawit pa. Anong correct ang Sino na politik ng kumata anak na ko? kay? Ano? Yan pa ito. Wala siya, no? Wala siya, ayun na daw. Sige, Jay! Ayun! Jay! Sige, Podosyo mo, sa Podosyo. Ikaw talaga ako. Si JJ, si Robinson. Pati ako na kids. 86. Nani? Oh! Di ako nakahiling. Ben, doon mo, Ben. Sasalambiran ng papamal ko, malulak lang. Uy, bubud ako. Bubud ako. Ikaw talaga ako. Ano pala? Nasa buti-buti na po. Ikaw talaga ako. Oh! Hindi na mo. Jay! Panagsulo, pagsulo, panagsulo. Hindi na mo. Di mo pa, hindi mo sinabi ko pa Bubo pa, malo! Alam pa, ulang pa, mo! Labaw ng bata mong suka ng labaw. Oy, dapat mag-filter. Ay, nag-yung pagsulo, kapandiwan. Oh, the Kidroni! Hindi ko yung invisible. Magpamiwan, ha? Siguro yung invisible. Oo. Hindi na pa rin sa Kidroni. Wala daw pakita ni Kibir. Bubo! Mga lechon! Ay, Rewind, rewind, rewind. Rewind. Ay, talaga ako. Ang bubo, ah. Yan. Siguro kung tawag ang jowa. Ay, talaga ako. Ulo nito eh. Sana yun ako mga sa invisible. Ito, Kibir. Doon, doon, nakajis yun. Dito, dito. Naglugad ang... Naglugad mo.
Lemon dip. Nagkulay na nga na dito. Nagkulay yun. Sino kita kayo ba magbubuhat? Wala ka. Parang tinas na balik yan eh. Hindi nga, hindi ko tayo. Okay na to. Ako sa din. Bubong ka pa yan. Puta ka. Sarong steak. Stone. Kailangan nila binigay. Wala akong bata ko nag-gauge siya sa nagtakawat. Ito daw, dali ano eh, ano ko ba yun? Tama ka rin, pinako. Hindi tayo ba daw si Jay? Daw pa. Bubo ang taba, alabaw na maray. Naging na si Jay, chat ka ni JK. Butay mambula, baka naman din mo. Dito ako pala, dito ako nga. Oo. Ito yan na yan. Dito yun talaga ako. Bubo ang taba. Bubo! Easy. Easy. Labo. Ano tayo si Jay? Ulat ako magbubak. Sit na ulit. Dahil naman taro. Sit na ako lang ng taro. Yung mga nabil na akong luwa. Naman. Balikan niyo doon ang akin. Ginagurapay ka mo. Ano ay kadimber? Yun na. Basta ako nagdadang. Eh, dali lagi duman ako kadimber. Kadimber. Ang ganda ko na ikaw. Mag-press ko doon sa hindi na pag-press. Pwede ko kaya na screen? Dito mo na sa sobo. Uy, Tumpin! Wala doktor kasi Gigi to. Yung pump kayo mag-continue request. Ito mo siya rin. Hindi na nanagamit doon. Magpagana ka dito. Wala ko rin daw tara. Kailangan ras ko kanina nilulat sa daw pagigit ras ko wala siguro daw makaparoon daw. Yung ano pa rin daw. Pero makasiguro ko daw na wala na ko niyo. Daw ko na pasigira ko. Manajay, ginawa yung ano. Pagkakit ko na to. Pagkakit lang ako, Jay. Ayan.
Ang ano talaga, nadidelay. Dapat talaga, init ang clip. Bawal sa Hindi ko balik yun eh. Napakaya. Hindi ba ba ito? Ako ito? Nantay mo. Mabalik ako dyan. Hindi meron tayo. Ha? No. Hindi ba? Hindi mo. Isip ka, no? Nadidelay ang pagpindot ko. Bubo ini hindi ba talagang bubo? Anak, Tumatarang bubo siya. sorry mo, pero mabubo na daw po. Lima. May isang kasiro. Lima. Dahil natin na kami na lang. Group niya, ito ka. Ay, natutulog. Basta sige, gamitin na ni Bibi na ano. Talaga. Nakawala dito. Tanong ko. May taw-taw na baboy yun, no? Uy! Yun na ito. Carmen, tinawag Tapos nagkakawat ka na Roblox, naligo ka. Sabi niya, sobrang tibay ko daw. Hindi ko na ako, gumawag na niya ako. Dapat mo, di ba ako sabi ko na? Sige na, meron sila matapet. Gusto ko kung mura ko na doon. Ang bakas ka sa Little Jelly, ang maganda sinut ka. Meron ka sila, talaga. Bakit hindi sa rin? Ano? Ama, bumbong. Ganong bumbong. Uy, salo! Sarap pa. May basa Sir, ka daw na. po yung sinagagala, bumbobong. Ang dalawa ka, beral. Ang tagalulong. Sikot-sikot. Ano? Inahal na mo. Larin mo. Balik na ano? Balik na ano? Ito. Sa mga pinasay sa iyo. Bullshit ka, anong nagdidelete ka, anong gusto mo? Brenda, kaya meron ka mo ngayon. Wanan mo talaga yung ano, kayo mo rin. Wait. Tama. Tarantado mo yung tao. I-speak, ba kaya ba rin? Bawa mo sa leg. Wala naman yan dito yung masakot. Bullshit ka, ano na yung mag-click? Gusto lang ako first speed ako pinigay. Makulot mo sa iyo. Ano mo doon pinamalan? Makulot mo sa lahat. Ay, parang ibang pang-IQ. Tama ka. Una, shit ka na nila naman bali. Mag-shit lang ako mag-gugulo. Hindi na mo yan, pero Malimot ko sila. May stuck in sa kawa. Kasi tanga. Sige ka dyan. Sige. Tawag ka mo gano. Wow. Bakit yan eh? Ibumod ka pa na yan eh. Maski gawa ko manini. Wala timber. Apay kita timber na. Timber naman sa mga puro. Pinananda ka mo na ba? Pinananda. Kabila mo ka mo din gulo.
Alitin niyo, alitin dyan, digitin mo yan. Pero, negative one. Hindi nga libid ko sa Pilipinas. Ikaw ka ba yung magma? Negative one, di ako. Buti bulbog ko, kita ko. Alam, plus one. Yeah. Mukha kang kakalitin. Ako yung may ginagawa mo ng mga sobrang tibay ng mga darmas. Ay, ito na pinta. Boy, doon. Hindi na si Idol. Ang mambating nakabulso. Sarang ba diyan? Durong mo umalidipid pa ka rin yung uspad. Pero yung espada ng nilay. Ay, nasap yung nila. Kaya gigana ako pag-urog dito ka. Ano? Sino yan? Tama. Ako na ba taga? Oo, buka lang tao na kung ito. Wala naman ako pamiro. Tama. Mag-yung ka po. Oo, si Jimber. Ginaro. Pagkakilabot, di ka gaganda ni Timber. Kapag ko ba? Nagkas ka pa nila. Ang nga ba tayo ibal ka pa, gusto niya sa kalay ko. Parang sa ito kini. Kaya man itong tanga, ulo-ulo na ako. Pag-ibisi mo, tawel! Pag makasyason, di ba kalat? Ano na madala siya? Buwa ka mo? Ano na madala si Jiren? Hindi naman ako. Hindi mo, mapasabag sa ito. Bakit ka tulos mo? Ayun! Sa ito, tama lang. Sulimat, sulimat. Oh, like, +0, pag na naman ang height ko. Pangaya ko, dumanda ako ilalalipas to. Wala ko kaya. Nagiri. Hanapin ka banda na namin. Alam mo lang, parang naman ng tumilo. Bakit mo lang nakita ko daw? Bakit ka ma-discount ito? Ano, discount yung tasing po sa 1 kilo. Mga range. Plastic. Karong ano rin? 1 kilo. Puro design. Pagaling din. Ano rin? Bawat patlas na naman yung video. Ay, ka na! Puro respo yung yung gagawin ko eh. Ganda na, okay. Ano kasi ito sa 1 kilo? Itong matuloy na. Ano, matagay yung bis ko tali mo. Pwede na balik si Benuan. Ngayon, pinanood ako yung fish ko nung... Ano kayo na dito? Nakadaan naman sinagka, ano, kay Madling. Sinulit ko. Ay, sabi sinulit na tayo sa tangaw. Bisa ka naging ko kayo. Ito pe. Ako, yan o, tagbo. Ito na kayo sa nanalo. Tagyo. Pag-out ba na lang, kung ano yung mapilit, patali mo na lang. Magtiyo ka man. Guro ka mayaman. Ayo. Ay. Ano may tigtas ka lang, katulad mo niligat, dito. Sinok-sinok ko yan. Ayo, mama. Ay, dito. Mga taon sa natatawa na ako kaya ako magaling ka na. Kasi gusto magpapalo. Wala ako, kabalo ako. Kasi mga kabalo sa kuya. Nakabalo ang kuya. Ay, Hindi mapapalo. eh, mahal na kami naman tayo ngayon. Kabalo ka? Kabalo ka? Ano kung taga doon? Hindi mo mapapalo. Hindi mapapalo. Eh, nakabalo
Labo na nini. Video naman, video mo ba? Guys. Video naman yung ma-record sa ano so pagkadugtong na lang. Ano bilang to? Nakita mo ko sa timber. Buko ang baba nung eh. Yung nga, labo mo na lang dito. Very much. Putik talaga. Hindi makabalik sa hindi. Nakapir na garabo po. Natakot ka sa ko? Mahali mo na ako niya. O, yun na pala. Hindi na po. At alik mo na lang. Nalisod on. Sa deliquest. Kaya na nagiging bear. Tama kita. Pag-dog. Ito lang po tayo happy. Ay, siyempre ko na ganda. Ako kasi ko, ako magulog dito. Matamaan mo kita magarunda. Oo, marunda. Magarunda ba di mabas? Matapos magparunda. Arge na parunda eh. Arge tatapon eh. Alam nga, mo sa mo. Ano ba? Setrin ba? Kumaan, takaw. Ako yung mensuan mail puti. Isi ko. Hindi ko makakala. Hindi ano. Tawag dyan. Di mo lahat ito tawag. Tingnan pa yan sila pati ko. Di mo lahat. Imagine niya. Yung mga magkabuti na nagsasalin yung sa bakit. Hindi ko malay. Hindi nila makababa dumang kami sa katerol. Wala ko ang talagang gusto sa tinig. Gusto sila may kabang nilo ni Mark. Yun na, ibig sabi maglayo. Oo. Yung magstekaan. Tapos kita ba, ano pagkasirin mo din. Naginawa ko, wala sa tinig. Bumira dyan ako. Alam ko na mga bigay. Mahal ka ba dyan? Subila. Wala ko ano sa'yo mo. Ayaw mo po. Wala punta na. Invite mo sa kanila. Kasi naman yung lumagis. Wala mo na po. Sige na nga ano. Sinasukatas na kanila. Oo, nandun ako na. Nagpagsubo ko nga po. Kasa ko sa nang invisible. Michelle, kalau yang Ano? kumpul itu, Lain ng pinto ha.
Ano yung
Hey, may cook ka naman.
Yan, masalaw. Anak, sige po.
Kabila, ano? Ano ba ito? Yung magabi. Nag-iinom ko, ano? Mami na! Pero katango. O yan, nag-iinom ko. Mami, di! Ah! Kuma. Ah! Subok yung teknology nyo. Gamit ng marami. Apa na ba? Hindi na makaroon. Ano daw, bumagay na ito daw. Ano? Ano? Paano mag-late ka na sinakagdag ano mo? Hindi na palitan mo lang. Pinoy ka mo. Para ba nakita ko ito? Para ba nakita ko ito? Bakit ka? Ah. Ano ba yung lagyan? Ganito pa ano?
Madrid nandiyan ano. Wala. Tulong. Iya kan individual.
Nagtatamad talaga ako sa Hello, Kabir.
Ano kayo nag-coffee? Hot dog? Kaya kasi, hindi naman ko ayaw. Ano pa nga natin yung pin? Kaya ano, ano yung design? Looks good.
Kung yung hindi ko mga gusto niyo, ay, hindi ko, Pero yun po yung ano, kasi kapag nag-review ito, mabara. Ano ba yung
Huwag na to ah. Okay man. Six.
Ubusin ng organisa to. I feel like No rin daw mapay ng tatay. Puro mo din, puro mo din. Aircon pa tayo. Kakatin mo ba? Yan, pwede na ba kayang power down na yan?
Yun mo Leo, yun mo Leo. Kasi yung gravity na it's calling for me. What's the gravity used for people to walk in the air? How gravity is gravity. That's called yes. Yeah. Gravity. No. Yun, ay sila lang. Basta, umuubos na guys. Kamulog na naman o!
Kaya murang kasi ka ng kabuka. Nangautan yan. Ano boxing? Yabuhan ka. Shadow boxing. Sige daw. Ah. Ikot yan. Ikot. Nakaraman ilan.
Isip ka ng kanta, kapag sabihin ng ano. Ito? Ha? Ano man dito layo-layo na ay, Nalalag sa ito. Pinipit ko ito ng ano. Ay, 620. Ito basta. Ito tayo mabuti. tumulog ko, pinag-ano, wala yun. Yun, away ko no. Aling na. Tulog pa ng paano ay nangyari ko dito? Video ko ba? Dito nga ako pa yung Matatak daw. so, mali mo siya. Oh, Jambuan na yun. Buwan mo ba ganyan? Buwan mo ba ganyan ang tuktok ka? Kulang ka. pwede na kayo anong Ha? sa ano, bilyon, bilyon. Mo dyan sa mga talo. Jadi, Wala pa may chocolate tilyo. Nakuha dyan sa ano.
Guys, alam mo ako rin. Mamaya, bilang. Wala na, sarap kayo. Sino ka na nila? Parang well, mano dati ba natin? Ano itong binlan dito ngayon? Alaga na ano? Ano yung pen mo? Video. Doon, bigay. Kay Maro? Diyan daw muna yung orange chicken. Orange chicken. Pero yung may babang ini pa rin mo basta kando ako yung lan diyan ba mo na dito ko malarang yo ano tama na ba diyan ba hindi ko ano Arin ang ano. Basic mo sa ano na ako. Basta maalam ako wala. Ano pa? Pero makatapos ba nga? Suba ko nga din. Doon na nakitulo. Ablay. Ikaw na dasa yung punan? May dose? Pero, sabi niya mo. Ikaw, ikaw ka ng ba? Ikaw, ma'am. Ikaw na dyan sa padya. Dumanin na kayo. Parang mo na kayo. Wait, tingin ko. Ikaw na dyan. Dumanin na rin kayo. Ikaw mo doon. Ayun na na. Dumanin na kayo. Anak ito. Ayan nga, hindi ka po. Ako na, maduwan ako. Mag-ano ka mystery. Search mo. Mag-ano ka? Ito.
Open. Gusto bisa ko yun. Kamera kasi ko. Kili ko na. Katawa ko na ito na. Ako na mamaya kami. Yun. Open. Ako na mahilig ko. Possible sila bisa sa Matira ka rin. Ako lang nilitay. Utang nga yung mga siya. Hindi naman. wala. Ano yan? Loki. Loki, may kabalang chicken. Awat mo yan, Kuya Jake. Magkano ko sa tutawan? Dahil ito? Malimitan niya lang na yung Inaisok pa paano? Ipakawat na na ni Kiki Boy. Ito ang hero. Hero one. Ilan ko na? ayun na daw. Buwang! Aram ko nga ni Jay, may rumang ka. Ako yung poli mo. Ano yan? Ito, mapin ako. Dahil nakuha mo na rin. Sinugan mo. Kaya pa rin, kaya sir. Ginataro mo ko na nito. Ay, pwede mo naman ito. Pinituran niya na kayo. Yan, laro niya ako nung Dahil na daw. ba, may ano? Ayun na daw. So, alam mo na nakawa to. Warag mo na nakawa. Ano pa nga? Utang na. Alam mo na. Dito na sa nakanagkaw. Kasi, sugat mo na nito. Leo, tol. Ano yun na nakawa? Ay, Manuel. Meron ko yung dami. Naman, ano yun na namaray? Ade, kata na sili. Naman, kabang Loy, ano yan na yaw na yung sabot? Loy, yaw, Loy. Ako lang una kay May. Kalapati, kalapati, kids. Out yung sawan. Open man to. Ako yun. Pwede na lang siya kung silang men. Pwede na sa sa'yo ako pagkakaya. Alin nga doon sa correct, pasado sa correct, so ano, pagkawag sa'yo mo niya, no? Yan, hindi na pa. Pagkita, dahil lagi mo sa bida, ano? Nakulaw, gago.
Oo, merda ito sa content, Ray. Yung merda ito. Para sa Kurang ulo. Ang nag-boomer man sa naman eh. Kurang ito pala yung lapay na marko. mga sa lugar ko, binakan ko ba sa Iya boy? Araw ko sa Pagtul, binakan ko. Huwag binakan ko. Ganun yung kabumura. Kung binakan na dito, Dahil sa mga lugar na, ay kasi, Iya boy? yan. Yan. Ay, kalabakan. Kaya masinda ng pili, ito, kapitas ko eh. Kapag sigahan eh. Bakal. Sinda, saro naman sa nakataon. Hindi, nakaka. Wala, dito kasi ko ba Oo, magsugulo. matay bulong, sabi niya. Alaban ako eh, ayan na rin. Alaban, nakakatupan ko rin. Okay lang, magla-live no. Laban ng pakpak. Lugar ko kami na kaso. Sabi ako rin. Magpaka, iba, diba? Itong pangarang pa mga Kaya, Boy. pwede, pwede na doon sa kuya, no? Yun na. Hindi pa ang yun, hindi ko kaya mananagin so. Nag-order ka? And kung masakit, third, Ha? and then mo third. Oo. Wala. Okay. Wala ka na kaya naman sa arong pwede ng akong tumakangay ba nun? Buhay na, tarong mo. Wala ka. Mag-on, blah, blah. Ano ka daw ang oras na? Alam na. Ayaw mo ng oras. Sabi ko na. Ganun mo. Alas ko na nga. Para inumin mo siya na. Garo mo sa tama. Bigay to, yan ang Kasi ano eh. 551. Pagkitiwan lang pa na nagpo na. Pagkikita pang agadan mo. Lagyan mo ko na. Diba? Okay. Ngayon, bilang. Takdaw. Window. Ano pa yung mga uy, uy, uy. Puta naman. Ito, wala ko na.
ano mo yung pagkain ng ako? Tapos,
Kuya, oh. Ano yung dami nila? Ayun ang mati ko na yung pagdadamo ko. Gold. Pinakukuha ko na bawas mo. Yung dati. Oh, king! Oh, king! Ano ba ito? Where's the dati? So, nakasubak ko. King siya. Siyempre, and the queen of Pero sa kasubak ko. Kadalo mo po yung kaya ng king. Sabi na. Kadalo mo yung ako sa aking pangalan. Ay, pangalan. Ika na maging king. Queen mo tayo yung opal ball. ito na yung for gold. Grabe na. Yung mga body limit. Ako na ang pagbawa. Ako sila na pay. No. Para kasali ko. Ayan, makulala ko. Paano? Nakakasimba. Hindi para bawasan na. Ako yung nagpahilin ako sa sudolso. Yan ang sudolso na naman ako. Kung sisi ko lang itadaga ko. Ano kung saan ko. Jadi mo lang para pagdadalo. Wala na nagpagdadalo ng mga bahay. Saan tayo? Mga maurado magsundo. Ang nagdadalo. So, That's na wala. Cooking na pag ako din yun. eh, na yung Laon. Mas mali sa taas. Ano yun? Pag naka-revert ka kaya, pag naka-revert ka kaya, lumadagdagan ka kami naman. Malibot na lang. Ako nag-revert ko, nag-revert ko. Ako nag-revert ko. Ano yung nag-revert ko? Ayan yung kasi mga revert ko. Ito na. Ano yun na ano? Kapanyaran niya. Ano? So, kamot? Milk. Inugubaw ng tanig. Uga. Pinaling ko. Ano? Aksisyon. Ilan tinatawag? Bunchik ko. Damekid ba ka dyan? Sino ba kumakain na bakit siya no? Ano ba ako magtakot siya no? Isig mo. Ano? Diba? Ano ka na? Ako kabisto. Sino ba? Damekid dyan lang. Ano? Ano?
Hindi ba rin pala ng mali? Low weekend. Oo, hindi mo ba? Pero kami. Ay, hindi siya. Down. Kaya man. Bakit nagbabat pa rin? Bakit na? Talaga daw mo. Hindi mo tulad ang pag-ano mo. Gusto ka na ba just mo yun? Minsan ka pag yung mood ulit. Sa ano, okay? Okay, banana ko na. Hindi ko rin tumakit. Hindi mo rin. Ano ka? Tapos suga ko dyan. Isa ka dyan. God, sino ba mo? Ano? Bisa ko pag doon may Sarap pa dyan ano? Hindi lang pinakamakusap na labo. Ulo. Ano pa ba mo to? Ito nga lang yun. Dapat alam mo din yung ano. Bakit maniyan tayo? Yung kutaan nga niyan yung pinakamakulong na kain. Gigi, mari na muna. Naka. Kumiti ka muna. Ako lang makakaugan. Diba ako ma? Mama? Diba ako? Ay, ma, okay ka tayo. Anda, bawa mo yung test ng makakaugan sa mabubo. Hindi makatulog mo. Diba ka?
natin, nagdumala. Meron na ako. Bakit ako makakalagay? Alam ko naman. Ay, kaya palang tao yan ang...
kalayo. Kalayo. Pero pwede, makuyaman mo sila. Kasi po, kurang mo lang. Ikasa mo to. Galing kang pwede kita Facebook na sa YouTube. Wala na kita ganun na sila. Yan ang tinumula. Kano na lang mag-ano? Yung tinumula. Tama ka magluto. Kaya mo na yung vlog. Kaya. Andra, oy. Ano po ba?
Wait na nga yan, Trey. Gulay yan. Yan, sige. Ano? Nakakalala kong kayo. Kaya nila. Nag-barbecue. Coffee, boy. Sakto pagamot mo ah. Kailangan hindi ako dito sa labor. No. No. Mayroon ba? Siyempre, ano to? Pero walang animation. Shipping, clap, clap. Ang mga si Kapitano.
Yan na rin. Yan na siya. Kapag may tinutulog pa, pero wala na bumata. Panalo. Panalo. Lord, for the practice na lang ako. Ano ba kasi siya? Ay, pagpura ko nung kayo. Rich, let's go. Hirap, man. Let's go. Ayun sa barbecue. Pangat ka dyan? Hindi ka binaan din, pagbibigyan ng buhay ko. Adalat. Adalat. Hello.
Ganyan ba talaga yun? Macet talaga ako. Pero no. Finland, German. Just ako may video ko din ano? Finland. Finland. Yan ah. Wala na kung tumawa na. So, relocate. Pwede ka mo. Ako. Magpapabuti ang Dahil makapurto naman. Nagalit ka sa mga ito. Yan. Tutatuloy mo. Tapos ko muna ka na yun. Hindi na kaya na ay kaalaman nila kasi na well, bakit mo? Saan? Yun ito. Ay, bali nila ko brand. Ay, na ay, hormone, lumulog ko. Ay, nalawag ka mo sa nang ba? Dito doon kung piso. Oo. Yan ang tanong ko. Diyan o, itong height na itungkol sa kanan. Brad. Level na pothal lag. Korean dancing daw. Eh, continue sa conversation. Continue. Ha? Continue. Ano? Continue. Just convenient mo correct. Hello, yan naman. Ganito.
Uy, ito. Ano? Kasi, Yun. di ba? Alin mo ba may video ka ng Bodomel? Ah, Sabot sa iyo. nagogil ka. Yun. Doon ka na, doon si Chili. Ako? Lagi. Ay, hindi kami kinikaw. Kami pa rin. Mapatag. Kung kanina ka nagkaw. Yung logo. Hindi putang ina. Ay, nag-out sa nabaga ko. Ang binutulos ng mga sarong kaldo. Pero para adigan ng mga ito. Alam mo, pakawakan mo kasi din ka. Dakol na kandyan na ano, inakulit na ako. Ikarari niya, no? Sabi mo ba walang Ay, sarong kaldo sa nakutang binutulos ng mga pero ngaraw masulat mo kaya Nasa ko pa kayo hindi hanapin nakakain. sa Santa Rosa. Ano ba yan? May kinanda. Lalagay ako ng 7-Eleven. Highway kahit ayaw mo mag-iin. Tapos na. Bibili ako ng kotse. Kasi sabi mo ba walang Moko. Hindi, tulog na ito. Wala si DJ na kasi gusto ko bigay ako ay gusto bigay ako ay gusto ko at gagawin ko pa araw Yun ba gusto ko? gusto ko bigay ako ay gusto ko. Balang araw maidadala kita sa Sibuyaw sa may kape ng pagkakaaralan. Pwede tayong mag-retire sa Vancouver sa may Canada. Pero ang bali na ako. Ating pag-irate kuya. Balak matigyo mo. Bigyan mo. Siguro ko nalog din eh. Bigay ako ay gusto mo at gusto bigay ako ay gusto mo at gagawin. Nakabensis ka nga, pamukuling ka. Ano kasulong? Bigay ako ay gusto Yan, si Madaraan. Si Madar. Dumarog yung kano. Pag-uwi. Pagyan mo lang na ako. Tama na nga ito. Lalagay ako ng Nagdadawit dito. Ako ba nga sa buhay ko ay. Kaya tama na nga ito. Nadawit ko pa. Maglalabot ka lang. Sabi mo ba walang At sa to, subok ka na. Era sa open na sa gusto. Nakakadubay ka lang. kapag isa nga ito, wala ka. Ano, para ka na ito?
Ganun mo rin. Oo. Men, yung magasidian, mabubunggo. Men, bago kapadyak. Magpalyo sila men. Men, magusto mo sa primo na iya. Siguro wala. Kapag ka dali alam, ng ano magayon man, bakla. Gusto nga yung super ganda ko okay. Hiling-hiling sa kahit nagsusupray na ba? Hiling-hiling sa kahit tikit. Ang ay babae. Bakla. Yan, nasa ko kay wala. So ano ka black? Bakit mo? Wala yun. Yung ano, yung... Wala na video. Yung masaya sa lutugan. Ayaw ko nga. Wala sila ansay. Ay, okay. Ito. Ay, yung bulan na mo. Lalim marmas na yung paraan. Huwag nila natin. Ay, O, okay ba na sipin? pati ka pa nila yung Papalpan na. Ada yung paraan. Naglikod mo para malabang. Ayun na. Ikita lang ko ng mali.
Sinabot ang pamilya. Sinabot ang pamilya. Pinagkalong sa tuwa. Kamera ka. Jeans. Lag kaya? Lag siya, ate? Ayun lang ako. Tingin mo. Napanin na doon sila pa. Gawa na. Isa pa. Ano? Siguro, nasa ano? Bawal nga. Gusto mo nag-ubos ka sa akin ba? Yung bisis na Sige na rin ito. Wala na, Mel. Di nagtampo na. Pino kasi magpagtampo na. Wala, Mel. Dapat kayo magpagtampo na. Hindi mo daw. I-speed mo yung gari. Mula ko sa unay mo. Ano pa yung pag-gari? Kira. parang malala. Gusto ko ikan. Pero ano, kuya na sira. Ha? Hirap pa ka nga. Hindi na ako di na Marina ako doon sa ano, element. wala na. Element power of the cycle. Sheesh, Oh, kung bahala sa kanila, hindi sila na makapaka-upin sila sa mga tapos pakikitin yung legalan ng alam. Kaya mo ang Paano ka man na-open? Kung sumupong ganito ko. Meron ka daw ano. Ano? Wala ko nga siya. Ha? Anong magalit pa na ito siya? Wala ka siya ginay. Oy, ibaw pa ka mo ha? Wala yung kayo. Pati ka na huli naman, palibukan naman. Malos na lang mo. Wala, ako nga yung maglasyo. Kung man ang pintuan. Duwayang pintuan, duwayang.
Siguro ginay mo. Freshness. Nagkangayip ka. Usip ini. Ha? Safe. Oo. Pag nagbilang pira, usip pira. Yung pati DJ. Ba, kaninikawan ko? Ano yan? Ano naman? At walang isip. Pero kung hindi ko kayo pa ng Ano ko talaga? Ano yun eh? Nakapala ka sa inyo. Uy, kamu doon. Ako. Okay. Gaya ng pintura. Walang galang ako sa taong nakaupo. Alam niyo bang pataka ng labis kami may libano ang bibig ng galing ng industry at ng kapiyera.
Wala na dyan ang basuran. Ha? Wala mo basuran. Kaya nag-plastic. Ano oras? Masyadong malagkas sa tobat ko sa langit. Ang matimaan huwag magaling ito. Bato-bato sa langit. Ang madama huwag masyadong malagkas. Huwag kang masyadong malagkas. Hello. Ang hindi ko nilalaban. Ako kaya ako. Nakatutuwa. Nakatutuwa. Nakilala ko tulong ito maraming babae Ito ko tayo. Ito na. Meron kasi yung pala dito nun. Diba? Ayan, bukan.
Ano ba niya? Di ba kung sabi niyo, hindi ko rin. Scrolling mo, bubong arke niyo. At lang nga, yung nag-shake. Ang ganito.